Pasko, New Year naman ang ating paghahandaan. At tuwing New Year nga ay nakikita ko na gumagawa ang mga Pinoy nitong Prosperity Bowl na naman na pa sa mga Chinese. Sa totoo lang ay first time kong gagawa nito pero wala namang masama kung maglalagay tayo ng Prosperity Bowl sa ating bahay. At ganito nga yung pagkakagawa ko ng Prosperity Bowl. Sa isang bowl nga ay naglagay muna ako ng bulak. Itong bulak daw ay magsisimbolize na magiging magaan ng ating pamumuhay ngayong paparating na 2023. After niya naglagay na nga ako ng bigas. Kung meron kayong malagkit na bigas ay pwedeng pwede din yun. Ang bigas naman daw ay nagsisimbolize ng wealth at prosperity. Kakailanganin din natin dito ng 12 pieces ng itlog. Pwedeng regular or pwede din namang large. Tapos pinalibot ko lang dito sa ating bowl na may bigas. Ito naman ay nagsisimbolize ng 12 months in 1 year. Sunod ko namang inilagay itong gold coins na chocolate at inilagay ko sa gilid-gilid ng mga itlog. Maglalagay din nga pala ako nitong dahon ng laurel at 12 pieces na din ito. Ito naman ay nagsisimbolo din ng prosperity at saka ng good wealth and health. After ko naman mapalibot itong mga laurel ay naglagay na din ako ng bilog na prutas at ang napili ko nga ay orange. Pagtapos niyan ay maglalagay din ako ng 12 pieces na coin at ito nga yung tagta 20 pesos na coins. Kung wala naman kayong 20 pesos na coin ay pwede din naman na 10 pesos at 5 pesos coins. Tapos ipalibot lang natin dito sa orange. At sa paper bills naman ay tagwa 1,000 ang aking ilalagay at 7 pieces ito. Ito ay nagsisimbolize ng 7 days in 1 week. Nirolyo ko lang itong ating paper bills tapos tinalian ko lang ng red na ribbon. Huwag kayong mag-alala kung wala kayong tagwa 1,000 na paper bills dahil pwedeng pwede naman kahit 100, 500, 50 pesos or kaya naman 20 pesos. Tapos itutusok lang din natin siya dito sa ating bigas. Kumuha na nga din pala ako nitong 3 pieces na ampaw at lalagyan natin ng 168 pesos ang bawat ampaw. Hindi din ako sure kung bakit 168 pesos dahil napanood ko lang pero ang pagkakaalam ko ang 168 ay swerte dahil yung 8 ay infinite na symbol. At eto na nga yung first attempt ko na gumawa nitong ating prosperity bowl para sa parating na new year. Pero paalala lamang na itong prosperity bowl ay guide lamang at hindi natin pwedeng iasa ang ating kapalaran dito. Kailangan pa rin natin ng sipag, tiyaga at tiwala sa sarili at wag na wag kalimutan na mag para sa guidance sa araw-araw. Iba-iba naman yung paniniwala natin at wala namang mawawala kung susubukan. Siyempre, kailangan mo lang bantayan. Baka mawala yung mga paper bills. Pero hanggang kailan nga ba pwedeng ilagay ang prosperity bowl sa ating bahay? Ang sabi ay after three kings ay pwedeng-pwede na itong alisin. Pwede nang lutuin yung itlog at gamitin yung mga pera.